Beno na ibang bigat tayo amin na sa ngapada, aldaw ti Huwebes 17 ti mabilang iti bulan iti Hulyo, tawen 2025. Kami ni Sangbay kada kay programa tayo Sirma Tani Lucano, dito laing estasyon tayo RPN DSRL Radio Ronda Batak. Danggain da kami, gagana ti oras salas 9. At ero tinakin kayam yung may sakadi iti timon ti programa ni Ronald Domingo, itibiyang ti master control ni Engineer Mark Tuliao. Itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Okay? Hindi natin kung dawa, inten pablawan ti partner tayo ti programa ni Karobasita Makalipis. Karobasita, good morning. Yes, good morning to Karondo Ronald. Ken, good morning. Mananapo kadigiti na itang magtartarabay. Ito programa, Sirmata ni Ilocano. At yung mananapo ti nanapagay mo ni Karobasita Makalipis. May sakarititi mo na po iti programa ni Governor Cecilia Araneta Marcos, the Provincial Government of Ilocos Norte, and the Communications and Media Office ng idadruan ni Mr. E.G. Deyos. Pag nakemken kooperasyon, palang po iti RPN DCRL Batak. Isang bay mo mananapo ti sa balipay aparang iti programa Sirmata ni Ilocano. Itangal daw po iti Huwebes 17 di mabilang iti bulan ti Hulyo tawen 2025. So kapkablawan da kaya po iti good morning. Kada kaya amin na sa ngapada, good day. Karita di jabalas yu taaw. Kaya iti sa dinuman na papaset iti lubong. Madang na signal iti RPN DZRL Batak. Excuse me. Kaya iti Pidgin. CMO account, napaka-ipapaboy na po iti live streaming. Iti programa Sirmata ni Ilocano. Okay, ito na po ti Papa Olo. Nagidamdama, gamay tampo kitangal daw. Iti Huwebes. Governor Cecilia Araneta Marcos po nang iswat po ti press conference idi Kalman nga nakaamadan ken kuana digiti naramid na naman iti unos ti 15 ket 5 wenno nasro kadwa lawas po iti panagtakem na akas ina iti probinsya. Kasama na po saan na pa nakatrip ng amin ni Apo Governor Cecilia Araneta Marcos po nagiti patapol ket talo department heads iti gobyerno provincial. Naka-schedule po nagiti dumaga po ta dumeta po iti pakakumikuman na. Kasama na po dati aldapi pa nakapadurasa po ti ekonomiya ti Ilocos Norte kaya nagbuli na greener pasture. Dito po tinaigat nga kalikagom ti gobernador pagbalinan ti Ilocos Norte iti babeen na po ti liderato na. Ken kasama na po iti Kalman isangkat apo iti regular session iti kamkameng ti Junta Provincial. Nagpresida ng apo ni Apo Vice Governor Honorable Matthew Marcos Manoto. Iti na isangkat apo nga regular session hangan ipapilit apo ni Apo Bukal RJ Fariñas ti inpila na resolusyon na po akalikagom na maipasa kuma kung ano matratar gaputa ham kanunga na ikalendaryo ket na isa na nabara apo ti diskusyon kabiyatan deti regular session apo iti sanggunian panlawigan iti Kalman. Ket kasamet na po pa nakatratar digiti daduma na isang katmet gagayem ken kakapsat iti do mga panakaibasa digiti resolution ken ordinansa apo na tratar ken naaprobaran digiti do man na defer. Ano baliw nga matratar. So digita amin na po ken dadumapay di may tampo kitang aldaw apo iti programa Sirmata ni Ilocano. Kaya nakasamitan padaanan ti sasaaden ti Panawen, manibod iti pagasa di ST Lawag International Airport. Dami di kita'y concerns yo, mabalin nyo lang ipadanon di kita. Mabainting kayo pa nag-text iti 0962-319-4703 ken 0935-8043395. Agsublita ito, kalpasan kadagiti sumagmamano apang malagip tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ti oras na po, alas 8:13. Dahito nga oras, ketidandanon ka na kayo ti M. Luwerial kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwerial na. M. Luwerial ang tulay ng pamilyang Pilipino.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! Ada double whitening tea papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya pudaw, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Good pa dumit mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! iCure 750mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure Capsule 750mg, nagnormal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure Capsule na kayo. iCure 750mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Hello, Bes! Kumusta? Long time no see. Ay, nasaya at mat, Bes. Sika, kumusta ka, met? Excited na kon, Bes. Sa wakas, face-to-face iti klase tayon. Kanayon tayo itong agkikitan. When nga rod, Bes, uray siya excited nakmeten. Ngem ti problema, no pagyanak manin. Amumeten kada kami nga taga-adayo. Pagkasiraan ti sapsapulen, Bes? Umay ka na di pagkasira akon. Nalawa, nadalus, presko ti angin, ken komportable ka. At home ka pa. Baka nanginamit, Bes. Ay saan, Bes? Affordable deto ka na tayong estudyante. Ken naanos pa'y ikaking kukwa, ani Ma'am Gina Batoon. Ay ano ka dideta pagkasiraan, Bes? Ijay La Plaza di Makaelo, sangulaing ti MSU, Bes. Walking distance laeng. Tawagan tangaro din ni Miski iti 0965-592-7775. Ken 0965-068-4978. Tagparaserbakan, ket baka maon na anda ka. At home ka sa La Plaza, di Mikaelo. Along Batak, Poway Road, Barangay Tabug, City of Batak, Ilocos Norte.
Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, ti dete gundaway intengaro den ipadanon ti kadya nasasadan ti Panawen manipod ti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Okay, di malim kalman ket mapatto-patok man ti panagtudo na idi kalman. Idi kalman karabasita idi agalas 3 gaputa ti estasyon. Gininit. Idadakam dito yung highway yan. Apo tayong bayakabak na nakapigpigsa. Idi ko nadakam dito yung sentro ti Batak. Apo amet ti tudo magmagati daga. Idi nakadanon tayo jay nano mo nga barangay tayo. Apo kalkalipas ti tudo dyan na pigsa. So nga napatto-patok man yan. Dati pa nagtudo na idi kalman. Idi mumalem gagayem ken kabsat. So okay. Idi dati kong dawa. Intero den ipadanon ti kaudyan nasasadan ti Panawen. Radyo Ronda Weather Update. Kaya weather forecast ket idandanon kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner uminom ng Enjoy Coffee. Okay, dito apo ti may kapat nga tropical cyclone bulletin para kini tropical depression krising. Iti alas 4 ti parbangon nasir patpatan tay sentro ti tropical depression krising iti agarup 535 kilometers daya iti Huban Sursogon. Adan nga pigsa ti angin nga umabot iti 55 kilometers per hour as ideg di sentro na ken pumigyas aging iti 70 kilometers per hour. Ti Bagyo Krising ket agpalaod amyan na nalaod ket agpardas iti 15 kilometers per hour. Into na alas 2 turo malem mabalin nga danto niti agarup 340 kilometers daya iti Vira Catanduanes. Into na alas 2 nagsapa ti Biyernes. Mabalin nga danto niti agarup 365 daya iti Kasiguran Aurora. Naibayog iti pagsenyalan Bagyo numero 1 kag iti Cagayan, Karaman iti Isla ti Babuyan, Isabela, northeastern portion iti Aurora, particular iti Dilasag, Kasiguran, Dinalungan, Dipukalaw. Ken iti Quirino, Kalinga iti dayaen na paset ti Mountain Province, iti Sadanga, Barlig, Paracelis, Natunin. Iti dayaen na paset ti Ifugao, iti Alfonso, Lista, Aguinaldo, Mayuyaw, Banawe, Hingyon, Lagawe, ken Lamot. Iti northeastern portion iti Nueva Vizcaya, ket Pakiraman iti Casibo, Quezon, Bagabag, Jadi, ken Apayao. Southwest monsoon ano ay nabagat afektaran ni Mindanao, ken nakinlaw da paset ti Luzon, ken Visayas. Diti Ilocos Norte ket maadaan. Iti sumagumano nga ulep na dumana ulep atangatang apakay buyugan iti madiso-diso nga pagbita panagtudom sagpaminsan panagkimat ken panagguruod may kapo iti angin na bagat. Agpanuray ti nakapyo aging iti kalalengan napol iti angin manipod a bagata na laod agpapanlaod. Tibaybay ket agallo niti apagapaman naging iti kalalengan na. Mabalin nga umabot iti katayag ti daluyon manipod 0.6 aging iti 1.5 meters. Mabalbalaagan digiti mangalap iti panagaanad karigiti tadakkela daluyon. Narukot ti kalami iti tagsapa iti 25 degrees Celsius ken mabalin na bumara inton aldaw aging iti 32 degrees Celsius. Simingising ti init iti oras alas 5:31 ken lumnek inton malem iti oras ti alas 6:37. Detapo iti kaud dyan nasasaadan ti Panawen, manipod iti DOST Pag-asa, Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. So ano na ti bagyo na karobasita. Alaket krising. So may kaduan nga bagyo iti daytoy nga tawen 2025. Ada ti report nga 10 to 18 nga bagyo iti palabsen tayo iti daytoy nga tawen 2025. Okay? Ang aron karobasita intanti sa malipay nga damag. Okay, when apidikal man isang nga the press conference. Sumuna pa press conference, inaugural press conference ni Apo Governor Cecilia Araneta Marcos. Iti mismo po nga opisina ti gobernador nga inatendaran na po rin pada kaming team media manipod ka rin nagdudo mga estasyon ti radyo print. So idin isa ka ta press conference po in padanon met ni Apo
Apo Gobernador Cecilia Araneta Marcos po digiti naaramidan na iti unos tinasrok nga duwa nga lawas gagayem ken kakabsat. Te panakita rip nung naapo kariti nagduduma nga department heads kariti nagduduma nga pangopisinaan iti gobyerno provinsyal panang pirma. Okay, panagpirma kariti naroya papapeles ken panagatendar kariti nagduduma apo nga programa ken aktibidad na nakaawisan ti gobernador. Dagiti apo dagiti sa magmamano ang nakakumikuman ni apo Governor Cecilia Araneta Marcos apo itinasrok adwa alawas pala nga panagtugaw na kas ina iti probinsya. Inalawag na karaman digiti ipang pangruna natapno maamuan na pay digiti financial transactions proseso kaya nadope pakasektan iti panakaima ni Her iti gobyerno provinsyal. Kunana may sapay kariti nakaisentroan ti matang na kati panakaited ti sweldo digiti empleyado asaan ang madelay. Dope kasta akini daw na met apo karigitay empleyado iti panagananos pelaeng. No adda po iti panakataktak ti panagsweldo tadda pala nga po iti transition nga makunkuna. Dope kasta impaggunam-gunam ti gobernadora kariti masumarsaron na bulan ket saan to na po nga mataktak iti panagsweldo digiti agpapay iti Kapitolyo Provincial. So amin digiti apok na ipalaon kariti na isang kata pa press conference kanda dumapi apo nga nasaludsod digiti pada coming ti media kabayatan iti inaugural press conference ni apo Governor Cecilia Araneta Marcos idi kalman iti mismo nga opisina ti gobernador. Kasi mana po iti anayas iti na isang kata press conference. It's my first time to have a press con with all of you, and I look forward to having a more fruitful relationship with you all. Hopefully, medyo you can keep up with my activities. And kasi kuminsan ako, hindi ko rin kaya. But anyway, no, I really am very happy to see you here. And I hope that we can have this more often. We can have a regular dialogue with you all. So, thank you for coming. Thank you for spending your time with me. Yes. Okay, ma'am, can we have now the question and answer? Okay, first to ask questions, si Leilani. Hi, ma'am. Good afternoon. First question ko po, ma'am, how's your first 100 days? First few days as governor of the province? Can we go to the first 15 days muna? Bite-size muna kasi medyo malayo pa yung 100 days. So, have you adjusted na, ma'am? I don't know whether I've adjusted, but I mean, of course, I love our Vice Government, right? Pero kuminsan kapag I'm in the midst of signing voluminous documents, talagang sinasabi ko, naku, nabudol nga talaga yata getting into this. Remember, I never asked for this, okay? So I really just ask for your patience with me also as I get my feet wet, as I get my bearings into this office. And so far naman, medyo okay naman. So far, what is the most challenging part na na-encounter na natin so far, ma'am, for the first few weeks? I guess it's really getting into the different nitty-gritty of the different departments. The first things first, when we had our first breakfast, ang pinaka-tagline ko na ginawa bawal ang akala. Kasi marami po ang nagkakamali pag nag-aakala. So it's better to be clear, ask your question para hindi magkamali. So yun yung ano ko, at least with the different department heads and all. Now, I have just been getting my feet wet with the organization of the Capitol first. Kasi syempre, sila po naman ang first family ko dito sa Ilocos. So I want to find out all the ins and outs of the different departments
And so what has happened is I issued a moratorium first for some of the financial transactions, but everything of priority still goes. There are just certain financial transactions that I asked for a moratorium on just so that I get my feet wet and I know the processes kasi medyo minsan nagkakaroon ako ng information overload. So, but in the first 15 days, medyo I've already lifted some portions wherein basta na-clear ko na pwede nang to lift up the financial transaction moratorium. So, so far, all the bills are being paid, and as I mentioned also from the first, sabi ko, my first attention will be for my PG family. And what I want is really na maayos ang pagbayad ko ng sweldo. Alam ko, right now, I'm asking for a little bit of your patience kasi nga may transition, the bank had to get my signature, all these things. So, medyo na-delay for now, but hopefully in the next coming sweldos, wala na po yun. Thank you, Boss. Good morning, ma'am. Ma'am, sa mga unang araw ng inyong pag-upo bilang gobernador, na-meet nyo na yung mga department heads at napasyalan nyo na yung ibang department? Hindi pa po 100%. Hindi pa po lahat nakapag-present. There have been some departments that are still in the schedule for presentation. And I think 40 na department heads meron. 43. So, I pinapaschedule ko na. So, most of them itatapos ko na. Ma'am, nabanggit ninyo yung sahod ng mga empleyado. We've learned, ma'am, na yung mga salary grade 1 na empleyado ng capital ay pina-abolish ninyo just to step up yung salary nila, ma'am. Actually, si Darren Government ako ang nakapag-ano noon. Siya po ang ako na lang, I guess, ang mag-i-implement kasi pareho po kami na parang hindi po ang salary grade 1. So, tinaas po yata namin sa salary grade 3 ang starting. Thank you, ma'am. Hi, Gov. Good morning po. So, Gov, ano po pala yung mga, kikita natin or yung long-term vision natin for the province of Ilocos Norte? Long-term vision, I really just want to see a thriving economy here dito sa Ilocos Norte. And as I mentioned in my inaugural speech, I really pray that Ilocos Norte become the green pasture that people look to. Diba? Everybody's looking for a greener pasture. Sana po ang Ilocos na po ang magiging green pasture na pupuntahan ng mga tao kasi magiging very, very very vibrant ang economy. Sana yun ang gusto ko. Yun ang dream ko, na maging vibrant ang economy and no one will want to leave Ilocos Norte. Good morning. From Vice Governor to Governor, ma'am, are there any major policies that you will be implementing for the BGIN? Well, sabi ko na, masaya na ako nun sa Vice Governor. Simple lang kasi yung buhay. But ito, parang talagang my territory has truly expanded. So, there are a lot of things na gusto ko rin makita, gusto ko rin ma-implement. And
ang mangyayari kasi nito is I have also tasked the Sangguniang Panlalawigan to be very active in more of what they're doing. Kasi normally mag-meeting lang sila, mag-committee hearing, or that sort of thing. Pero ngayon, ang gusto ko, like let's say katulad ni Senior Board Rafa, chairman siya ng Committee on Environment. So, ngayon, meeting kami ng Quarry para maiayos at mai-amend ang Quarry Ordinance para maging mas dynamic ang ating Quarry Ordinance. So, ang inano ko, nandito na ang mga quarry representatives, quarry permittees, DPWH, at nandito din ang ating mga Sangguniang Panlalawigan. Nandito present was Rafa Medina, Saul Lasso, and Brian Pasqua. So all of them, maika-craft na nila at maida-draft na nila yung amended na Quarry Ordinance para it will not be a cause for delay, and it will be a cause for increasing the revenue of the province. Good morning, ma'am. Ma'am, tungkol po sa decision sa mga suspension ng mga klase tuwing may bagyo, lindol, latest ma'am, kung walang kuryente. Kasi sa pagod parang walang klase dahil walang kuryente. Ano po yung mga guidelines natin tungkol dito ma'am para at least uniform at konti lang talaga yung suspension na mangyayari? Ganito, the first week ng pagkaupo ko, nagkaroon na ako ng inauguration ng bagyo. And of course, I got the guidelines from our resiliency office. I got the guidelines from DepEd. I also got the guidelines from our then governor, now Vice Governor Matthew. So he gave the, I studied all that. And clear naman na kapag signal number 1, kindergarten lang at elementary. So yun po ang dineclare ko. Bigla naman lahat ng mga comments sa aking page sinasabi, paano po naman kami mga high schoolers? Hindi naman kami waterproof. Ala! So sabi ko, paano kaya to? Ang ano pa naman kasi, ang pagkaalala ko nung nag-aaral ako medyo some time ago, ewan ko kung nagpalit na ba to, pero when I was studying, ang sinasabi doon sa seasons natin is dry and wet. Diba? Wet is, expected naman, diba? So, wag naman na signal 1 lang, mawawala na lahat. Siguro kasi gusto lang nila maging wala para makakapag-gadget-gadget sila. Although, syempre, I can relate din naman. Kasi I remember before, kapag umulan, kailan na parang inaabangan ang announcement na walang pasok. Kapag may pasok, nagagalit, naiinis. Kasi, ako, gano'n, may kasamang tabog-tabog. But, I feel na since nagawa ko naman na pumasok kahit na wet, nagawa nyo, nakapag-graduate kayo kahit na wet, hindi siguro yung mga young kids, medyo to get some muscles into them din naman. Konting din naman, di ba? Parang lang yan, parang if you do the workout, magkakamuscle ka. So, do your work din naman. It's not naman, there are times na I'm sure ma-encounter ko na kahit na walang signal, pero kung sobra naman ang ulan, I myself will declare na wala. Okay? But at this time, so, I pray that the high schoolers, wag po kayong magalit sa nanay. Bilang nanay, yun din ang inaanohan ko sa inyo na magkaroon kayo ng konting muscle. Wag lang puro gadget. Regarding sa lindol na experience yesterday, ma'am, ano po ang report?
Okay, yesterday, medyo nagulat talaga ako kasi medyo malakas, di ba? At medyo matagal. Kasama ko po dito ang consul ng China, nandito siya. So, nung gumagalaw, ako, my gut feel ko is talagang gusto ko na lumipad. Pero, di ba, sabi naman nila, duck, cover, and hold. So, sabi ko, nag-hold mo na kami. So, tinitingnan ko, sabi ko, naku, kakalagay ko lang ng mga paintings like that, wala namang nahulog, di ba? So, and then when we went down, pina-check ko po sa engineering, sabi naman nila, all clear. So, sabi ko, okay naman pala itong mga building na ito. Kahit na po matanda na siya, materials fuertes. Parang yung governor. Matanda na, pero materials fuertes pa rin. Yun po. Wala po, Mama Deborah's operations. How is the collaboration between and among first responders and the government agencies concerned? How do you intensify, Ma'am, yung quick response measure? The quick response, yeah. During the earthquake, you mean? Yeah, I believe, tama naman, everybody in the building, everybody in the community did their, wala naman po nagpanik. Dahan-dahan nagsialisan, nagsilabasan, just to be clear from any debris. Now, as far as the responders were, we really waited for the engineering office to come and check. And I had also issued an instruction to the different LGUs for their engineering to check the different schools. Kasi siya, yun po ang ating concern, di ba? Na protektado ang ating mga anak. So far, okay naman ang mga natin. Everyone reported that everything's okay. Question and answer. Okay. Good morning, ma'am. Yes. Ma'am, we are the third Lady Governor of Ilocos Norte. Ano po yung mga programa niyo sa ating mga kababayan, especially sa kanilang mga karapatan sa trabaho at Well, ang pa naman, of course, syempre, I would always look out for the nanays din kasi alam ko, mahirap po ang mag-juggle ng different careers. Siyempre, first and foremost, nanay, pero meron din kailangan kitain, so they're also working. So, I would like to somehow enhance yung ating early child community dito sa that's run by the PSWD para meron tayong parang daycare para makakapagtrabaho din yung mga bata at na-accessible lang. So, hinihintayin po natin yung certificate of occupancy na pwede nang gamitin para ma-access na rin po natin yun. Yun po ang some of the things that I want to do. And again, since my thrust is also on the environment, I really would like to somehow widen the scope of yung ginawa naming household composting. Kasi po, ang alam ko, hindi na po kumukolekta ng basura ang mga basurero for mga nabubulok. So, naiiwan na po ang nabubulok. So, since naiiwan na, edi gawan ng paraan na maging compost. Kasi lahat naman tayo may konting sa likod, diba? So, pwede namang anuhan ng malunggay and all that. So, yun po ang gusto kong ipa-propagate din. Yung use of the household composting for the backyard gardens. Kumusta na po yung mga recycle station ninyo? Yung mga, mayroon yata yung mga nagpatayo noon ng mga munisipyo sa recycling. Yung po, yung recycling facility dapat yata revisit. Kasi parang ang nangyayari, parang masyadong mabigat
yata or something like that, hindi ako sure. Now, I remember I was part of the doon po sa Pitik, yung paggawaan ng bricks. Maganda naman nakapagbenta kami, pero ang problema, yung kapartner namin, yung Green Ants, mukhang hindi sila kasi I think ang nangyari, they got a foreign investor, ang nangyari, sila yung naitsapwera. So, hindi na namin narinig. So, we are looking for certain projects like that para din maayos natin ang mga recycling. Now, what I know is we have an inquiry, there was an inquiry from a Taiwanese group na meron siyang sabi niya gusto niya magpa-manufacture hydro something. Maliit lang daw. It uses water to generate electricity. Pwede daw for household, pwede daw for bigger. So, ang inaanohan ko, tapos sabi niya kasi, ang ginagawa niya is aside from that, nag-generate siya ng energy, nadadagdagan ba na yung paggamit ng hydroponics, water-based growing for different vegetables. I remember I saw the hydroponic setup doon po sa Pasukin sa Ilocos Norte Agricultural College, Inak. So sabi ko, baka pwede kaming mag-collab. Kasi malaki naman ang facility ng Inak, baka pwede doon na rin siya mag-manufacture ng renewable energy na with the water to do commercial size na hydroponics para magkaroon pa ng income ang college. So it's better to be clear. Good morning po, guys. Going back to your statement earlier na you said that you want Ilocos Norte to be the greener pasture po. Do you have any plans po for to empower our small businesses, especially our MSMEs? Baka pumamis ng ating mga kailian yung merkado ni Nanay Ses. Actually, that's one of the things. I mean, that was my heart, especially during the pandemic. Kasi my heart really went out to those people na walang income, di ba? But ang nangyari is, nakita ko naman how resilient the Ilocanos are. So, ang was to really support it. And until now, I will really still support it because I feel that supporting the small entrepreneurs is the key to get out of poverty. So I will truly, the MSMEs have my full support, and talagang sabi ko nga, proud na proud po ako sa mga merchants ko ng Mercato kasi since 2020 till the present time, nakapag-generate na kami ng 22 million. So, okay din naman, di ba? Now, ang pinaka-success story ko doon, can I just share with you? Ang pinaka-success story ko doon is yung buhay ni Mac Estong. Cotton candy, nagbebenta siya ng cotton candy. At nakita ko siya, naglalako sa kalye. Tapos sabi ko doon sa isang staff ko, tawagin mo kasi, naalala ko kasi kami ni Nonong, gusto-gusto namin ng cotton candy. So, nung sinabi namin mag-join siya sa Mercato, nag-join siya. Since the first time siya nag-join, he joined every single one. Kahit na saan, di ba, nagpupunta talaga siya. So, the last time nakita ko sila, previous to the last one, meron kami a bigger Mercato. Kasama na niya yung misis niya. Hindi lang cotton candy ang binibenta, meron na siyang toys. Diba? Sabi ko pa, okay, medyo nag-aano siya, diversify. Tapos nung last, ako, excited yung misis sa pagsabi sa akin, Ma'am, may lupa na po kami.
nakabili na po kami ng lupa. O, edi, masayang-masaya naman ako. Kaya siya po ang aking star ng Mercato ni Nanay Cez. Yan. Babalik, ma'am. Ma'am, in a month, nakadalawang PNP Provincial Director na kayo, ma'am. Ano po yung naging guidance ninyo sa bagong PNP Provincial Director? Actually, yung first kasi, ang pagkaintindi ko, I had choice, pero wala naman silang binigay. At ang pagkasabi lang, acting daw si Pagatuan. And apparently, I believe he had parang a call, meron siyang ibang posisyon. So, which is a good position then, which would help him in his promotion. Kaya, nung naisabit naman sa akin yung mga pangalan, nandun din siya, pero yun na nga parang he preferred to do sa region. So, ano ko na lang si Colonel Labian, who was also from here before. So, okay lang, at least familiar face na siya. Ano yung naging guidance natin sa kanya? Ano yung naging guidance natin sa kanyang instruction? Basta sabi ko to protect lahat na ano, and of course to make sure na ano yung ating borders, pati wala tayong pumasok ng drugs. Lifted some portions were preparation, prayer para hindi siya dumating. Kasi hindi sila allowed. So, anything else? Yes, any more questions, mga kakatwa? Si Rod Sadjan. Okay, last question. Pwede naman, pwede naman. Ay, baka gutom na si ating Vicky. Anong meron sa place na tumambak? So why do you prefer staying here? Baka may significance or may value sa iyo? Naman, I think kasi nasasayangan naman ako ng space doon. What I really want to do with that is to have it like a conference room para, I mean, pag may meeting tayo na ganito, komportable po tayo doon. Eh kung intimate meeting lang, pwede na dito. Hindi ko naman kailangan ng malaking kaya po naging ganito. So, sanay din po kasi ako sa mas maliit na ano. So, ito po ang naging choice ko. At natutuwa na ako kay Dog Mate. Kasi sabi ko, when we left the last time here, nandito yung architect. So, sabi ko, ito yung gusto ko yung mga kulay ng mga kwarto. Sabi na, why? Ayaw mo ba ng white? Sabi ko, ayaw ko ng white kasi it's too stark for me. Pati hindi maganda sa So, sabi na, oo nga, no? Tapos sa next group chat namin, sabi na, guys, our walls are too white. So, pati siya na-influence sa kulay ng walls. So, I think ngayon doon sa ano niya, may plano siya. Ma'am, pa-update lang daw po tungkol sa status ng extension ng Capitol at saka sa DAP-ayan. Well, ang DAP-ayan is medyo ano na, we just have to parang double up on the leasing, marketing and leasing for the place. Now, with regards to this, palagi nilang pinupoint sa DPWH. Ang DPWH yung nasabi, kulang daw sila sa funds para matapos. Sabi ko, hindi ba dapat in the beginning pa lang, nandun na yung funds para hindi mag-ano. But anyway, pina-follow up ko po sa DPWH Regional and hopefully hindi na ako umabot sa national. Pero pina-follow up ko po at hindi nila alam ang kakulitan ng nanay. Ma'am, kasama din dyan yung parking area. Ngayon, nire-repair na naman nila eh. Oo nga kasi sa baba, diba? Siguro hindi nila masyado na take into consideration ang drainage. So, I guess yun yung inaayos nila para maayos din yung parking.
Okay, ma'am, can you have now the... Okay, any more questions? Wala na yata talaga, ma'am. Wala na talaga, for sure. Okay, ma'am. Next time ulit. Okay, may part 2, part 3. Yes, kasi yung mga questions yata, tinanong good for 1 week only. Kasi medyo malayo pa yung... Okay. Quota nila. Okay, DJ Apo ti nakabuklan. Nagudwa na po dito press conference ni Apo Governor Cecilia Araneta Marcos Apo idi kalman. Nangyagan nyo Apo nakalawlawag. Dagiti imbagbaga ni Apo Gobernador. Pakaseknan Apo iti panaganayas iti provincial capital, dagiti projects kasamitan Apo panakasukat diti PD. Kada game nagpilyan na karon daronan. Wanta agasam ta dito apagtugaw na kas gobernador duang lawas pa lang. O duang lawas ket duan detoy duan dagitay naglabas iti administrasyon na nga provincial director, PNP provincial director di probinsya Ilocos Norte, gagayem ken kabsa talaga kay kastay ko na karobasita nga ti impagunam-gunam na kadato ni Apo Colonel Labiano ket datoy panakatagiben iti Linak Ornos Kental na iti probinsya tayo kay kasabitan datoy agtultuloy nga kampanya iti maipawil a droga. Okay, agsubli kami to kalpasan kadto sa pagman mapamalagip manipod ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ti oras na po alas 8:55. Dahito yung oras, si dandanon kada kayo ni Honorable Efren Butay, Senior Sangguniang Bayan Member, iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti agni. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhin. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, Smart o kaldero, ang galing for everyday. Kasta the Smart Iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good para gawin. Masyad. Hello, right, Barbu.
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Padumit man siya, Hello Dry Bar Blue, isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dahil adamag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, ang sublito yapit yung programa Sirmata ni Ilocano. 2 minutos na napasakbay iti oras ti alas 8. Alas 9. Ay, alas 9. Sorry. Alawan karo basita ket gapanan ta mamitan tamet iti oras andi kitay nasalsalod so diti kabibiyangan ni Governor Cecilia Araneta Marcos ket mabalin nga subyanan to an tanton into no bigaten aga sipud ta mapameten iti oras ken kasamet dete may sakada kitay headline ta detoy naiuswat nga regular session iti biyang ti Sanggunian na panlalawigan detoy nabara nga diskusyon iti nagbetan na apo bukal sa Ulaso kani apo bukal RJ Fariñas mabaling nga isunto ti may sakada iti 30 into no bigat karabasita. Okay, karabasita kablaw tal ta kami nen nga agdingdingeg kaya nagbibuhat ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, di kitay kablawom karabasita kasangwa ng ngayon. Kumakada. Alawen, good morning. Nakatado da karon da Ronald ni Rostel Macrivera. Good morning. Kasama din ni Alani Dumayas, Elizabeth Mendoza, Mirna Pascuadalan. Good morning. I'm Janet Garcia Sagid. Good morning. Walter Dumayag. Domingo dati nga kadwami ta Bombo Radio, okay? Ni Ma'am Crisel Badwa Domingo, good morning. Nilani Dumayas, kasama din kay ni Comadre Mirna Dariano, kay ni Comare Marina Pasalo. Naimbagal daw yun, naimbagal orasyo amin di US ni Catherine William Gaviran. Good morning. Okay, lawan na karubasita kasi nagwala kablaw to tamin nga agdingdingeg kay nagbibuhat ti programa tayo. Okay? Karubasita, pamakadatan. Okay, pumakada kami na po itinagan man ti gobyerno provincial. Ngayon dalwan niya po Governor Cecilia Araneta Marcos, kaya ti Communications and Media Office kinadalawan ni Mr. E.J. Deyos. At na po ti karubay ti Facebook yan iti tangatan si Tama Kalipis. Agyaman kami po din kay panagbuyak yan panagdingeg. Happy Thursday morning to one and all. Bye-bye na po and keep safe always po. Nakadwa tayo nga nagserbi ti biyang team sa control ni Engineer Marca Tuliao. Itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Ken syempre, tayo mo ti biyang kasama sa kadigiti timon ti programa ni Ronald Domingo. May batbati ti imbaga damag na imbag nga bigat tay amin asa nga pada.